itong dalawa, si Maxine at saka si Yumi, para ipa-change oil sila. So bali nasa akin na akong may dala nitong si Maxine, at nandyan naman sa aking nag-iisang anak. Ayan, kung makikita nyo dyan sa side mirror, ayan siya. Siya naman nagmamani kay Yumi. So bali dadali natin sila sa service center para ipagawa ngayong araw. Antabayan, nanyo po kami mga bro at mga sis. So ayan mga bro, mga sis, nandito na po tayo sa may Yamaha Service Center ng Dagupan City. Ayan po, kita nyo po dyan, mayroon po dyan silang sales, service, saka spare parts. Ayan po, dito po yan sa aming city, sa may Miss Del Pilar, sa Burgos Street pala ng Dagupan City. So ayan po, papasok na po si Maxine, susunod na po si Yumi. Ayan, so antay-antay na lang po tayo. Welcome po tayo dito mga bro at mga sis. Pasok po tayo sa loob. Check din natin yung mga sales nila ng mga iba pang mga motor nandyan sa loob. Ayan, pasok tayo mamaya mga bro, mga sis. Grabe. Ang Xiaomi Soul. Ano ang po, sniper. Ganda ng kulay, may monster sticker pa. Ito naman po yung ibang kulay. Oh my God! Wow! Katulad po ni Yumi. Ayan, tapos na si Yumi. Si Maxine na lang, ngayon pa nakasalang. So mga ilang minuto na lang, tapos na rin yan. Ayan mga kapatid, manayat na naman manakbo si Maxine at si Yumi.
natin yung Mio, naging Yumi. Nalang ba po tayo, yung panganay po natin nandoon sa bahay, si Abe. Siya naman po ay Honda Wave 125 na mayroon na po siyang sidecar ngayon. So bali tricycle na po siya ngayon. Nandoon po siya sa bahay. Ipapa-change oil din po sana, pero wala na po siyang warranty dahil 15 years na po siya sa atin. Siya po yung unang-unang motor natin, siya yung panganay. Kaya po tayo na po ang nag-change oil sa kanya. So nandoon na rin yung mga langis na gagamitin natin. Mamaya pagdating natin, siya naman ang tatrabahuin natin. So andito na po kami mga bro at mga sis, sa aming papasok papunta sa aming bahay. Maya cleaning naman ang gagawin natin sa dalawang ito, pati na rin si Abe. Stay put lang po muna mga bro at mga sis. Ayan po si Abe. Susunod na rin po natin siyang i-change oil. Ayan po. So gagawin po natin kay Abe, i-drain po muna natin ang kanyang langis gamit dito. Tatanggalin po natin yung kanyang drain plug sa silong. So andito na rin po ang ating gamit. Ayan. So 17. So tanggalin po muna natin yung drain plug nya. I-drain natin yung langis. Tanggalin din natin ang kanyang drain stick. Anong tawag dyan? Dipstick. Dipstick pala tawag yan, dipstick. Ito po yan, ito. Yan. Tanggalin po natin yan para ma-drain po yung langis nya. Ayan po, draining na po siya. Pulang pula pa po yung lumalabas. Hindi pa siya gaanong itim. So ayan po mga kapatid, tumigil na po yung kanyang pagpatak. Pero i-assure po natin na lumabas lahat ang kanyang langis. So gagawin natin, galaw-galaw natin. Ayan, wala na po, talaga lumabas. So try din natin siyang pagalawin yung kanyang kick. Kung talagang wala na pong papatak dyan, balik na po natin yung kanyang drain plug. Saka na natin salinan ng langis. Bali, ang langis po nito ay 800 ml lang. Kaya wala na pong sukat-sukat na gagawin. Basta ibubuhos na lamang. Buhos na po natin lahat. Basta siguraduhin nyo lang po bago nyo ibuhos mga kapatid ay nakalabalik po yung drain plug nya sa ilalim para po hindi dire-diretso yung langis sa lupa. Siguraduhin lang po natin na nakasarado na yung drain plug sa baba bago po natin ibuhos. Ayan. Ayan, so ibuhos po siya mga kapatid. So ayan, tapos na natin na isalin. So ang gagawin natin, paandarin natin. Pero una po sa lahat, bago natin paandarin, ipakalat po muna natin ang langis hanggat maaari.
ikit po natin siya 3 to 5 times muna na hindi nakasusi para kumalat muna yung langis. Or ay, ayan po, labot po ng kick. Ngayon saka po natin siya ignition on, saka paanda rin. By the way mga bro at mga sis, ang ating pong Honda Wave 125 ay 16 years na po in service sa atin. Bali na purchase po natin siya ng December 2, 2005. So naka 16 years na po siya. So check lang po natin kung may nagtatagas sa silong. Ayan. Ayan naman po siyang tagas. Okay po, ayos. Pwede na po natin siyang hugasan kasama nitong dalawa. Yan, yung dalawa. Schedule po natin sila ng washing. Ayan po si Abe, ang ating panganay, ang ating Honda Wave 125 na mayroon na po siyang sidecar ngayon. So mga bro at mga sis, stay tuned po muna. Hugasan po natin silang tatlo maya maya.
Ayan mga bro at mga sis, inyo pong natunghayan kung paano namin i-maintenance ang aming mga motor, ang aming mga sasakyan. Disclaimer lang po, yung pong mga idea na ibinahagi natin o mga in-apply natin na idea sa pag-maintain ng ating mga motor ay galing po sa ating sariling kaisipan lamang. Hindi po natin nire-recommend sa iba na gayahin or sundin yung mga steps na ginawa natin. Ito po ay sadyang sa sarili lang nating kakayahan, sa sarili nating idea, yung in-apply natin para i-maintain yung mga sasakyan natin. So hanggang dito na lang po mga bro at mga sis. Hanggang sa muling video po. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!